pangalan? Ang ginahit ko kay pangasin ko sa akin. Ano yan? Ipangasin ko kay David ng kasi. Ha? Sige. Wait lang. Wow, ang gagaling dito sa likod, ano? Sumasayaw lahat. Pati si Inang sasayaw na. Ngayong gabi ay umaapaw ng saya at kaligayahan. Abert din, tapos itas na, ada ka kailangan ka na yung amagat ka doon. Manan, Kawan tidak gadak kandat cuma itu ring tak berkabsat manan sampai laku makin ya apa jadi problem mana Trumpets blow. Pinaka may mahabang po. At pinatudugan kayo. Kaldero ba yung price? Ate ni Mama. Asa natin lumaban? Sige, yokrad mo, Ma'am. May lalaban ba? Ito ba? Ayun, ano? I-judge tayo, i-judge tayo. Sige. Okay, so patugawon tayo suda maduwa. Nakaldero ati price. Mami, ti kayo niyo. Magtagaw kayo ti tayo, padpada ti, kayo pada kami ti tangkad. Tagtang arabi maamuan tayo atoy, tanong sino ti makayawi ti kaldero. Agorik kayo, ma'am. Agorik kayo, ma'am. Andeng sangkir kante. Okay. Paki-judge ko. Sige, tatagpadpada kayo mo. Adi may isa kanlog kanya na. Adi may isa, hindi ko tanog saan kayo madawa ka may isa kanyo. Okay, ang panalo mo ay walang iba kundi si Auntie Ambet. Congratulations. Sino ang parati niyang katabi matulog palagi noong bata? Malapit! Pastora, nakod mo! Nakod na ordi pastora dito yun. Sino? Sanay o sanay. Trumpets blow. 1, 2. Si Shekche! Oh, very na. Sweet po ba? Tama? Sweet! Congratulations! The trumpets blow. Isang malaking gardero. Si Sweet. Alam, ni Pastora ka kagwami nag-isip ni question ka, gan sir pilot na. Kagwami nga nag-meeting kay